Hello guys, for today's video magluluto tayo ng pinakbet. And these are my ingredients. Ampalaya, okra, kalabasa, may malunggay, talong, with sibuyas, bawang, and kamatis. Plus, meron po akong isasahog dito. Ayan po, sahugan natin ng konting karne ng baka. Tapos mamaya, meron din siyang kaparehan na side dish na pritong galunggong. Let's start! May mantika na po yan. Lagay natin ng bawang. Sabayin natin ng bawang at saka sibuyas. Kasi baka masunog yung bawang. Ayan, sangkotsain lang natin ng maigi to. Hanggang sa medyo mag-translucent ang kanyang sibuyas. And of course guys, bagoong isda is a must. Eto, nabili ko siya sa Crate City, Malia fish sauce ng Pinoy favorites. At saka ang ating pampalasa, dagdag pampalasa, ito siya, vegetable stock from Maggi. Ayan siya guys, lagyan natin yan mamaya, isang piraso. Gisa-gisa muna, and the tomato goes in. Gisa-gisain natin maigi guys. And for the extra heat, I will put this one, chili labuyo. This is spicy. Pwede na rin natin ilagay ang ating sahog, baka sakali. And gisa-gisa. Bale yung aking karne ay na-pre-cook ko na yan. Medyo malambot-lambot na rin. Kumbaga, sinangkutsa ko na siya before. Ayan. Kailangan nating durugin ang ating tomato para lumabas ang kanyang rich flavor. Tomato flavor. Yan ang sikreto ang aking pagluluto ng gulay. Pinakbet. Kind of pinakbet na rin or dinengdeng or whatsoever, chuba. And then nilagay na natin ang ating ampalaya, kalabasa. Ayan guys, look. Squash goes in. Ayan. Ang ating ampalaya. Diba? Ay, nahulog pa. Ayun guys, wala lang akong sitaw kasi hindi po ako nakabili ng sitaw. Kasi yung mga sitaw dun sa Grand Hyper, kuluntay na. Parang kuluntay na, ewan. Ayan, gisa-gisa. And then ang ating malunggay, ipaibabaw na natin. So, madali lang maluto to. And our chili, hindi ko siya pipisatin kasi gusto kong inangat-ngat ang chili. And the okra, lady finger. And now guys, we will put also this one cubes na. And the talong, of course.
bagong I will put now. And guys, nilagyan ko na siya ng fish sauce. Bagoong na this. Hihihi. Tapos, lagyan na natin ng mga 1.5 cup ng water. Yan, para ma-mix ang bagoong sa baba. Okay, alright. I like how I cook my vegetable. See? Yung tubig niya. Cover it 10 to 15 minutes or 15 minutes. Luto na yan. Ayan mga baby loves. Kumukulo na siya. O, diba? Haluin natin ng konti. Haluin natin yung talong niya. Para lumasa. Kulang yatang aking kamatis. Kasi wala na kaming kamatis. Kaluoy pod. Kulang sa kamatis. Kasi man pinakbet ko. Kulang ti kamatis na. Natin ang lasa. Fantastiko. Ang sarap ng ampalaya. Tapos yung bagong nanuot talaga. Tapos mamaya meron tayong ilalagay dyan. Takpan mo na. Ayan guys. At this point, pwede na po natin siyang patungan ng pritong isda. Ayan, meron ako ditong nilagay sa freezer. Pritong galunggong. Goes in, o diba? Toppings niya yan. Dagdag lasa. Kailangan natin siyang ganyan para lumasa ang kanyang fish. Ay, natakpan ko pala. Sorry. I forget the feeling. Natatakpan ko na yung camera ng aking cellphone. Ang sarap na. Oh my God. This is so freaking delicious. Takpan muna natin guys. Magbilang muna tayo ng 60 seconds. 1 minute. Pwede natin siyang i-off. Magbilang tayo. Malapit ng katotohanan na maluluto na ang ating gulay. Ayan guys. Thanks for watching. I hope na may natutunan tayo sa ating pagluluto. Oh my God. So freaking hot. Cover. Set aside natin siya dito. Kasi pag hinalo ko siya. O diba? Ang sarap guys. Ayan na. Yan ang gusto kong luto. Hindi siya yung durog. Hindi rin siya yung hilaw. O diba? There you have it. Please do like and share my video. Thanks for watching. Bye bye. God bless and ingat.